bawal pala kumain sa park, guys. So, naghahanap kami ngayon ng pwede naming mapwestuhan. So, kawawang nila lang kawawang nila lang yung datingan namin ngayon. Kick out. Naghihintay kami ng bus ngayon para makalipat doon sa visitors area daw kasi doon pwede kumain. So after namin kumain, babalik ulit kami dito. Masipag namin, no? Masipag namin. At sir, nanginginig na kami sa gutom eh. Ayan o. Visitors area. Sungie Buloh WetLand Visitor. Ayan. Wow. There's a snake. A snake inside the jar. Ayan. Ayan. Yung preserve nila. Ayan. Mga ging preserve nila na. Ayan. Galing.
yan yung gabi na nakakain at mahal sa Pilipinas. Mahal yan sa Pilipinas, yung halaman na yan. So guys, dito na tayo, shortcut na tayo dyan. So, almost finished na yung kalahati ng park. So, lilipat kami sa isang part niya. Ayan. Pagod na ang mga bata. Ayan. Ano yan? Upo muna ako doon. Pagod na, oh. Haggardness na. Haggardness na. Hagardo na. Oh, see? OMG. Guys, nakakita Kaya pa ba? Kaya pa bang lumipat sa kabilang side? Okay. Kaya pahinga daw muna kami para makalipat kami sa kabilang side. Welcome! Enter to Wetland Center. In fairness, ang dilim na. Wala na guys. Look at that cloud. It's color gray. Ayan. After need namin dito, uuwi na kami. Color gray. Meron din pala doon, oh. Wait lang, video pa ako. Kaya nga, ang ganda ng view, no? Ganyan, sa kay may love din ako dati. Hey. Hey there. Come on, baby. Parang iisa lang yung design nila, di ba? Yung isa lang siguro yun, guys. Akit kami sa Tory. Mary Tower. Ayan. Mary Tower. Tama ba yung pagbasa ko, McQueen?
Nagpapakit lang siya. Disgusting. Yan ako, yun na! Tapos pag ganyan mo. Hi guys! So tapos na kami dito sa Sungie Buloh. Uwian na and marami kaming nakitang mga wild animals, wild human. Wild human! So maraming ka-wildan ang nakita namin dito. And bago pa kami mabutan ng ulan guys, uwi na kami. And sa lahat ng mga nagustuhan tong video na to guys, please like, share, and comment. And subscribe to my channel, Wonderwina Vlogs. Thank you for watching guys!